Hi guys! So welcome back to IG Stories and welcome back to my channel. For today's video, actually nire-review ko na tong product na to for almost 8 days. So tonight will be my 9th day na i-apply yung product. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. So anyway, as you can see by the title, this product is from Luxe Organix, which is their Miracle Repair Serum, amounting to 499 pesos. Mabibili nyo itong product na to sa Watsons, and available din siya sa Lazada and sa Shopee. So anyway, kaya ako humanap ng product or ng serum because grabe na yung pimple marks na meron yung skin ko. So, meron akong minimal pimple scars, pero kasi yung pimple marks talaga na kahit malayo ka, kitang-kita. Yung scars ko kasi, pag natabunan na siya ng makeup, hindi na siya ganun ka-visible. Sa akin yun ha. Pero kasi yung pimple marks ko, grabe siya, sobrang nangingitim. Yung pimple marks kasi, siya yung mga pimples or yung malalaki kong pimples na ang nangyayari kapag natutuyo siya, since gumagamit ako ng Human Nature, nawawala siya, 'di ba? Pero nag-i-stay yung pimple marks. Hindi na ako nagkakaroon ngayon ng pimple scars. Ayan, so yung ginagamit kong product na Acne Defense from Human Nature, kapag nilalagay ko siya, hindi na nadudurog or hindi na nagkakaroon ng scars yung mukha ko, marks na lang. So yun yung kailangan kong tanggalin or i-remove sa mukha ko. So that's why naghahanap ako ng product from Luxe Organix, which is ginagamit ko currently na mga product is from the toner, from the emulsion, even yung sabon is a product from Luxe Organix. So nag-check naman ako ng ibang mga serum na will help me to remove yung mga dark spots, yung mga pimple marks ko. Pero masyadong pricey. So, good thing, nung tumingin naman ako sa Watsons, may nakita naman ako from Luxe Organix, which is yung kanina ko pa nga sinasabi, their Miracle Repair Serum amounting to 499 pesos. So, ito siya, best. Actually, na-open ko na siya kasi upon doing this, na ginamit ko na siya. Actually, sinabi ko kanina, nasa pang 8 days. Pang 8 day ko na ginagamit yung product. Pang 9 days ko ngayon. So, to be honest, kung makikita nyo dun sa clips, guys, before or yung unang gamit ko, marks yung problema ko. Kaso, nagkaroon ako ng pimples. Kung nakikita nyo, ayan, medyo meron pa sa mukha ko. Hindi ko alam because of the product ba, because of the serum ba, or dahil nga, lagi lang tayong nakamask. So, kaya, nagkakaroon ako ng pimples. Medyo malaki siya. But then, dun sa ibang part naman, in fairness naman dito sa product na to, is nakaka-minimize talaga siya ng pores. So, meron din itong Niacinamide. So, this is a 1-drop miracle and 2% Niacinamide. So, para saan ba yung Niacinamide? Niacinamide is a vitamin B that will help yung skin natin to brighten up. Lahat ng mga products na may niacinamide will help your skin na ma-lighten up yung mga area na gusto mong pumuti or mag-even out doon sa skin mo. So, syempre, I checked din sa Google yung other benefits ni niacinamide or kung okay ba to sa skin. So, based kay Google, niacinamide supports the skin barrier or yung outer surface ng skin natin. It also increases resiliency, improves textures by making pores look smaller. So, kung makikita nyo, dun sa mga ibang clips talaga na walang makeup, makikita ninyo talaga yung pores ko talaga naka-open, lalo na dito sa part ng nose. So ayun guys, natapos ko nang gamitin yung Luxe Organix Aloe Vera Brightening for my face, panghilamos, and the Niacinamide Cloud Soap also from Luxe Organix.
Pero ngayon, so ito na. Next is gagamitin ko na before ko ilagay sa face ko yung serum, maglalagay muna ako ng toner. So lilinisin ko muna yung face ko with toner ng Luxe Organix, the Power Glow Essence Toner. So may kita ninyo, paubos na siya. Ayan. So visible din sa mukha ko yung pimples. So tinubuan ako ng dalawang pimples. Again, yung Miracle Serum na nire-review or i-review natin is pantanggal siya ng acne marks and acne scars. So, syempre, hindi naman siya effect agad-agad. So, kailangan natin siya gamitin araw-araw. Kung nakikita ninyo, may konting redness yung mukha because dun sa pagbe-breakout. Ayan. Dahil diba lagi naman tayong nakasuot ng mask, hindi nakakahinga yung skin natin. So, gamit din tayo ng kanilang toning pads kasi ito yung nakakapagpawala ng redness o yung pamumula, irritation sa skin. Hindi ko talaga to usually or araw-araw ginagamit. Depende lang doon sa skin ko. Kailangan niya kasing kumalma. Kailangan ma-absorb ng skin mo. Not necessarily na tuyo kapag maglalagay ka ng serum. Pero, before ka maglagay ng cream, yung ginagamit ko lang kasi na cream ngayon is yung from Luxe Organix din, the Miracle Emulsion. So, yun yung last sa skincare natin. Ayan. Mula dito sa side na to. So, sayang. And, so, wait lang tayo kapag medyo natuyo na, na-absorb na ng skin. Ayan. So, medyo tuyo na at kumalma na yung skin natin doon sa toning pads ng Luxe Organix. Next naman is the Miracle Repair Serum. Ito yung nire-review natin ngayon. This will be the first time na gagamitin ko siya. So, ayan, meron siyang yan, droplets and then ilalagay mo lang siya dun sa mga target mo. So, ayan, madaming ayan. So, meron siyang dropper na kapag nilagay mo dyan sa skin mo para ma-absorb siya. Doon lang sa mga target na area. Ayan. Doon natin yun unahin. Ayan. Nakikita nyo yung scar. So, after mo na ilagay yung product, ayan, kailangan mo siyang i-smudge sa face mo hanggang ma-absorb. Napaka-light lang nung amoy. Pero ang bango at masarap siya sa face. So, hintayin lang muna na ma-absorb ng skin. Try natin mga 2 to 3 minutes. Ayan. So, then after, tsaka ako naglalagay ng Luxe Miracle Emulsion. This is the last product na nilalagay ko sa face. And then, babalikan ko kayo ulit the next day kung ano yung magiging resulta until makuha ko yung nung mismong product, yung ginagamit nating serum. Kung maganda siya sa skin, babalikan ko kayo for that. Niacinamide also is very beneficial when applied topically as well as orally. So, kung mayroong mga vitamins na may kasamang niacinamides or mga vitamin B. It also possesses anti-aging and rejuvenating effects. It also fades age spots, lightens and whitens the skin because of its ability to treat hyperpigmentation. How long does niacinamide take work? So, according dito, 8 to 12 weeks. So, kaya yung nilalagay kong serum sa mukha ko or this product from Luxe Organix, their Miracle Repair Serum, is binibigyan ko siya ng chance for at least 3 weeks doon sa mukha ko. And hindi ko siya titigilan doon. Nagkaroon ako ng pimples, 2 pimples na yan. Kasi feeling ko, ito talaga yung pimples na gumagaling lang siya, pero hindi talaga siya nawawala. Kasi yung nasa ilalim, yung dumi niya, may ganun eh. So, ang tagal-tagal ko na kasi hindi nakakapunta or nakakapagpa-derma. Kaya hindi ko siya napapakutkot. So, sa panahon ngayon, puro lang tayo paggamit ng mga skincare. Hindi pa talaga tayo nagpupunta sa derma. So, hindi ko siya napatanggal
feeling ko, ito yung dating marks na pinipilit kong ma-remove ka. So, nag-mature na naman siya as a pimple. At ang hirap-hirap magpagaling ng pimples ngayon kasi nga, lagi tayong nakamask. So, ito yung packaging na meron, yung Miracle Emulsion yan. So, ganito siya kalaki. Kung ano naman din yung nandito sa packaging niya, yun din yung nandito sa bottle. So, Vitamin E Licorice Extract. So, this bottle is 30 ml. And of course, the Luxe Organix is made from Korea. Nakagawa na rin ako ng other videos, other product review ng Luxe Organix, which is okay na okay para sa akin. Halos ng product na ginamit ko from Luxe Organix. Sa ganito kalit na 30 ml, mahal pa rin yung 499 pesos. Pero matagal naman siyang gamitin. So, once you open this product, 12 months naman siya na po pwede mong balikan. I think hindi mo naman papaabutin ng 12 months kapag ginagamit mo yung product na to. Kasi kailangan talaga siya, guys, araw-araw. Kung carry mo naman, pwedeng before ka mag-apply din ng makeup. Kasi nakaka-minimize nga din talaga siya ng pores. Like the emulsion na ginagamit din natin. So, maganda siya. Pwedeng twice a day mo gamitin yung serum. Walang magiging problema. As long as magamit ka ng sunscreen sa mukha. Para, syempre, kung may mga nilalagay ka dyan, para hindi din ma-damage yung skin mo, okay lang din na gamitin mo siya sa umaga. Hindi naman siya nakalagay as a night cream. So, this is a serum. So, it depends sa'yo kung kailan mo trip na ilagay. So, ayan. So, pag in-open mo yung product, ayan. Actually, may kita mo dito, oh. Sun alert. Always wear sunscreen when using the product during daytime as it increases sun sensitivity. Oh, so, pwede nga siyang gamitin sa umaga. So, once you open yung product, ganito siya. Para siyang tempra. May kasama siyang dropper. Ayan. Ayan. Color white. At mabango. Medyo pag inano mo yung product, ayan, oh. Patuloy natin. So, watery. Pero alam mo, pag nilalagay or simula nung naglalagay ako nito sa mukha, doon nga na nagka-pimples ako, iba kasi yung feeling, parang talagang mayroong protection yung mukha mo, talagang feel na feel mong ina-absorb siya ng skin mo. Tsaka yung galaw niya or yung kung papaano siya sa pores natin, ibang-iba. Lalo na pag sinabayan mo ng emulsion. So, siguro dahil din sa puyat, lagi ako nagka-pimples and then the mask. Pero, hindi ko siya sinisisi doon sa product. I really, really love this product. Even na nasa halos pang 9th day na gagamitin ko tong product na to, masasabi ko na sobrang ganda. Naka-include naman dito sa video na to lahat ng clips hanggang doon sa final. Ilalagay ko para sa inyo. Para makita talaga ninyo yung product and bakit maganda gumamit ng serum. Kasi yung serum is concentrated doon sa kakailanganin ng mukha mo. So, tutuloy-tuloy ko pa din yung paggamit ng product na to. And, i-update ko kayo doon sa final or doon sa last day. So, ang hiningi ko is 21 days na ginagamit yung product hanggang mag-subside yung pimples, hanggang sa ma-remove siya. And, gagamitin ko araw-araw yung product. So, tonight is my day 2 na gamitin siya. Share ko lang yung product pagising ko kaninang umaga. Iba yung, hindi ko lang siya na-videohan actually, pero iba yung glow nung skin. And then nung pag naglagay na ako ng light na makeup, para siyang may something. Naka-intact yung skin mo, nag-tighten siya. Ganun yung feeling. And so it's my day number 6. So, it's my 7th day na gamitin sa Miracle Serum. So, kung makikita ninyo, ayan, humupa na yung pimples. Kikita ko naman yung effect mismo ng serum dun sa mukha ko. Kasi pagkising mo ng umaga, iba yung glow niya, iba yung itsura ng mga pores mo.
Dalang kilala ko kasi mga pores ko galit na galit yan. So, lagi sila naka-open. This is my 9th day na gamitan yung serum from Luxe Organix. So, ito yung tinutukoy ko, guys. Kanina. So, medyo bumpy pa yung pimples na, yung pimple na isa. Pero yung isa, medyo mabala na. So, i-update ko kayo ulit. So, it's day 21. Kung makikita ninyo, ayan. So, mag-a-apply na ulit ako nung serum ng Miracle Repair Serum. So, medyo nag-tighten na yung pores prior na gumamit ako ng product na to, which is good. And ito talaga, halos kagagaling lang niya. Sobrang lala nung nangyari dito sa pimples na to. Maganda yung naging effect mismo ng serum na to sa skin ko. So, naubos na yung Power Glow toner ko from Luxe Organix. Kaya bumili ako ng panibagong toner na gagamitin ko. And, let's see kung ano yung mangyayari or magiging effect nun. Actually, since okay sa akin tong Miracle Serum ng Luxe Organix, yung binili kong toner, hindi na ako bumili nung Power Glow kasi naubusan sila. Pero since sabi ko naman, gagamit din ako nung toner na meron, si Miracle Repair Serum, para mas lalong mag-whiten yung skin. Ito yung nabili ko. Ayan. So, ito yung nabili ko kanina. Then, I'm gonna review. Just wait na lang doon sa review ng Whitening Repair Toner from Luxe Organix. Maraming salamat for watching this video. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe. At para lagi kang updated sa IG stories ko, pa-ring na rin ang notification bell. Until the next IG stories. Bye! Love you!